Yan yung almusal natin. Ito si... wow, ang daming hotdog. Wow, sarap na luto ni Chip Logro. Ano to? Itlog. Sino pa? Ano bang itlog to? Bakit ganyan? Ano bang natin mo? CDO. Tulog pa si Bigigang. Kala ko wala nang tao. Oh, Jimmy, ay! Akala ko si Jimmy nakatalikod. Soplado. Wala, tinawagan ko na. Sina Kuya Nel na huwag na bumili ng almusal. O si Chip Boy Logro. Ano yan? Joanna? Okay. Picture. Bilen, tayo ka na. 1, 2, 3. Against the light. Tubos ka. Back. Jump back. Hilingon eh. Jackpot! Tao! Di jam-jam. Patay. Gore, Bente! Sino kayo dalawa? Kaya kain na kayo rito. Kaya na! Ay! Si Ate Goring. Oh, post naman dyan. 1. Oh. Tira. Ay, di. Pipicture lang kita. Ang bira. Ay, Joanna. BBS. Okay. Bahala siya. Marunong yan. Boss, kayo dalawa. 1, 2. 1, 2, 3. Okay. Tatlo na kayo, bilisan nyo. Apat na nga sila eh. Sasakyan. Atakin niya na naman yung hotdog. 1, 6, 2, Dumi yung kamay. 5. Taas mo yung kamay mo, dalawa. Taas mo.
Dalawa, mataas. Ang galing kumain. Joanna, kain ka na. Kukuha kita. Kunwari si Jimmy hindi pa kumakain. Bilis, kain!